Hello everyone! Welcome back to our YouTube channel. For today's videos, another unboxing ulit si Nanay. May binili ako sa Shopee na vlogging kit accessories. Hindi po ito sponsor guys, pero ilagay ko na rin sa description down below ang link kung saang store ko siya binili. Kung gusto niyo malaman about sa product na to, keep on watching! So, ito na nga guys, bubuksan na natin ang aking vlogging set. Yan, bubuksan na natin. Gustong-gusto ko talaga guys magkaroon ng product na to, kaya pinag-ipunan ko talaga siya. Kahit medyo may kamahalan konti, nag-invest na din talaga si Nanay para upgrade naman ang kanyang mga videos. Para may pang malakasang kuha naman si Nanay. Yan, para naman gumanda-gunda naman ang kanyang mga videos. So, yan na guys. Bubuksan na natin. Ito na siya. Excited na ako guys. Yan. Excited na ako. Pang matagalang gamit na rin to guys. Sana nga tumagal sa akin. Pero so far, okay naman po yung mga reviews at feedback sa product na to. Kaya, bumili na rin talaga ako. Nag-ipon ng bonggang-bongga para dito. So, yan. Buksan na natin. Naka-bubble wrap talaga siya. Ang makapal yung bubble wrap niya. Safe talaga yung product. Super kapal ng kanyang bubble wrap guys. Matagalan ako magbukas. So ito na nga guys. Ayan. Yun na nga ang ating box. Sonic. Ayan. Official direct brand. Ayan. Sonic. So i-open natin guys ang kanyang loob. So ito guys. Ayan. Thank you for your purchase. Yeah. May card. Okay. So ito guys, may free na remote para pag selfie. So free lang siya. Nito merong ito. Pang handle yata siya. Ayan, pwede dito sa camera. Ayan. And then, ito ang ating video microphone. Ayan. Ito ang kasama sa set. So, ito guys. Isa-isahin natin ito mamaya. Check muna natin kung complete ang ating package. Yan, ito kasama microphone. And then, meron tayong LED light. Yan. LED light. At ang ating tripod. Yan. Buksan natin ang ating tripod. Ito yung mga kasamang mga shining, shimmering. So, buksan na natin ang ating pangmalakas ng tripod. Naka-bubble wrap din talaga siya guys. Oh, yan na guys. Yan. Ayan, pipindutin pala siya para mag-bend. Tapos, paano ba to? Mamaya na.
Ito ang kanyang ayan, holder. Ayan. Ito, pinipindot siya guys. Kung gusto mong pa ganyan, pahiga or paangat. Ayan. Ito, pinipindot. Ang ganda niya guys. So, assemble natin to siya mamaya. Ayan. Tignan natin ang kanyang instruction. So, meron naman siyang instruction kung paano ilagay. Yan, English tsaka Chinese. So, assemble natin siya guys. So, ayan guys, ang ating kasama sa ating package. Yan. Ito ang ating cellphone holder, ang ating mic, at ang LED light. At ito daw po ay pang dead cat para pag nasa labas tayo, hindi masyadong maingay ang ating paligid. Ayan. Pang daw po ito ng ingay ng paligid. So, i-assemble muna natin siya guys. Ito ang ating mic. Ayan. Ito ang ating mic na tatanggal to. Then, pwede natin siyang salitan. Ayan. Pang dead cat daw po ito. Ayan. Para pag nasa labas tayo nagbablog, hindi masyadong maingay ang ating kuha ng videos. Try din natin ito siya guys kung totoo nga ba talagang nakaka-lesto ng ingay sa labas. Ayan, papasok lang natin siya dito. Para masyadong masikip. Yan. Ayan, masyadong masikip. Mamaya guys, saka ko na siya ilagay. Naman ang ating LED light. So guys, expected nyo na wala po siyang kasamang battery. Yan, kaya kailangan din natin mag-ready ng battery para matry natin kung gumagana ang ating light. AA po ang kailangan ng battery. 2 piraso po siya guys. Kaya expected nyo na wala talaga siya kasama sa package. Yan, so try natin to kung gagana siya. So, assemble natin to guys. Put na natin dito. Ouch. And then, kung gusto natin guys, ayun o. Ikutin lang natin to. Para siya, ganyan. Tapos tayo, yan. Ito pahigpitan siya, this pahigpitan, tsaka dito rin luluwangan kung gusto natin siyang iikot-ikot. So, ang ating mic. Saan natin ito siya ilagay? So, ito na nga guys, ang ating finished product. Ayan, na-assemble ko na siya. Naloka ako ng very light kasi wala talaga siyang instruction kung paano siya i-assemble. Ayan. Wala siyang instruction, kaya nahihirapan talaga si nanay. So, ayan na guys, ang lakas maka-vlogger. Ayan, vlogger ang datingan. Ayan. So, ito may mga extra na ganito. Naloloka akong para saan to. Ito pala ay para sa GoPro. Hindi pala siya included dito. May free lang siya para sa GoPro. And then may extra na cable para sa mic. Then dito sa cellphone. Yan. Ito check natin guys ang kanyang light. Yan. Merong adjustan dito sa likod. Yan. Kailangan natin ng battery kasi wala talaga siyang included na kasama sa package. Yan. Yan, kanyang light. Yan, may adjustment. Try natin guys na patay yung ilaw kung talagang maliwanag siya. Kung maliwanag ang buhay. Yan, so try natin na patay ang ilaw. At ito naman daw guys, itong tripod na to, anti-shaking daw siya. Pag naglalakad ka sa labas o nagbablog ka sa labas, hindi mahihilo ang viewers dahil hindi daw siya bagalaw-galaw. Yan, anti-shaking yung tripod. So, try din natin siya kung totoo ba talagang anti-shaking siya.
So, ito guys, ang ating adjustment. Ayan. Kung gusto nyo siyang ipataas patayo yung ating cellphone, adjust mo lang to, ikot mo lang to, then rotate. Yan. Yan, rotate mo lang siya. Ganyan. Tapos, gana ulit. Yan. Nalaglag ang aking hikaw. Ayan, guys. Ayan. Tapos, adjust lang natin. Ayan, higpitan. And then, dito naman sa ating tripod. Ayan. Press lang natin siya dito. Tapos, yan. Ito, nabibend siya, guys. Kung gusto, ano siya, nabibend. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Tapos, press natin. Ayan. Ayan. Sabay natin. Ayan. And then, ito yung stand. Ayan. Stand natin. Ayan. So, ito siya guys. So, ayan guys. Ayan, stand. Ayan. Yung materials niya guys, yung kanyang materials ay plastic. Kaya medyo ingat din baka pag nabigla natin ng pihit, baka mabali ang ating tripod. So, ayan guys, vlogger na si nanay. Parang hindi na ako nag-joke sa labas na nag-video lang. Ayan. Pang malakasang tripod na tayo guys. Meron tayong pang malakasang tripod. Ayan. So guys, pwede ding bumili ng separate. Meron silang 4 option. Ang unang option nila, tripod lang. Ang pangalawang option nila, tripod with microphone. Ito siya. And then yung 3 option nila, tripod with LED light. Ang 4 option nila yung ito na, vlogging set. Ayan. Ito na lahat. Ito na nga guys, isa-try natin ang ating handheld anti-shaking. Kung nakakatulong din ba talaga ang ating biniling tripod. Kung hindi ba talaga siya masyadong nagsishake ang pagkakuha natin sa videos. So ito guys ay normal lang po. Kamay lang po ang aking hawak. Hindi pa ako gumagamit ng tripod. So ayan. Dahan-dahan ko lang po siyang iniikot-ikot. Naman guys ang ating tripod na anti-shaking. Ito naman ang ating gagamitin. Ayan. Normal lang din po ang paghawak ko tulad ng isa na wala siyang tripod. Mahina lang din po ang aking paghawak, ang aking pag-ikot, pagkukuha. Kung talagang anti-shaking siya guys, kayo na lang din po ang humusga. Pero ang ganda talaga ng langit. Ang ganda ng panahon. Ayan. So, yun. Kung ano pong difference guys, kayo na po ang humusga. Ito yung tripod. Ito guys, yung ilaw. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Maliwanag guys. Malinaw na malinaw ang pag-ibig niya. Charat! Ayan. Hindi na madilim pag nagbablog tayo sa labas dahil meron na talaga siyang red light. Tsaka maliwanag talaga siya. Pwede siyang i-adjust. Yan. Ayan, madilim. Walang light. Ayan. Unti-unti siyang liliwanag. Ayan. Bongga. So, ayun na nga guys. About naman sa ating microphone. Tinatry ko siya guys, nagpa-music ako, and then meron pa rin siyang nasasagap na music pero hindi siya garalgal, hindi siya masakit sa tainga ang music, kaya nakatulong din po talaga ang ating microphone did cut yun. So ayun na guys, kayo na rin po ang humusga sa ating anti-shaking at without tripod. Hanggang dito na lang ang ating unboxing today. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please like and subscribe at click nyo na din po ang notification bell button para ma-notify kayo at updated kayo lagi sa aming mga new videos upload. Thank you for watching!